Honorable Congressman Luis John Ferrer IV of the Long District of General Trias. Ayan, Kong Luis John. Yes. John, hello. Honorable Congressman Alex A. Advincula of the Long District of Imus. Hi, Kong Alex, hello po. Hello po, Board Member Kirby Salazar. Kyle Salazar. The City Government of General Trias. General Services Office, Mr. Winifred Harin. General Trias City Police Station, Lieutenant Colonel Norman Ranon. The Bureau of Fire Protection Senior Inspector Loila Tio. CDRRMO Captain Fernando Olimpo. Ayan, maraming salamat po. Naku, dahil sa kanila, nagkatipon-tipon po tayo dito. PDRRMO Eloisa Rozul. The City Health Office headed by Dr. Jonathan Luseco. Doctors for Leni! Oo, mga frontliners for Leni! Yes! At mga may seminarians for Leni rin. Yes! Seminarians for Leni nandito din. Dentist for Leni! Meron din po! Yes! Nandyan din po na. Barangay Santiago Captain Batman Pagkaliwangan. Barangay San Francisco Captain Eddie Umali. POSG General Trias. Riders for Leni! Bootcamp for Leni! Integrated Waste Management Incorporated and the Philippine Coast Guard Chief Francisco Felizmino. Maraming salamat po! Nicki Minaj. Oh! Diba? Nakakatuwa. Gaya yung sabi ni Madam, diba? Dito din, gumanda siya. Diba? Oo, at gumagaya yung iba. Mas lalim gumanda. Gumagaya rin yung iba, nagpa-placards na rin. Ah, talaga? Oo. Ah, talaga? At least alam nyo, dito original. Oh! Ang galing talaga ng utak ng mga lilinyas. Yes! At saka tayo mga placard dito, may puso! Oo, diba? Sabi naman ni Karen Davila, may Puhunan! Ayan, so, eto na muna, bago na tayo magpatuloy. Nako, kailangan magkaroon tayo muna ng tugtugin dito, no? Pati energy! Naniniwala ba kayo, sinasabi ng iba, na kaya lang daw maraming tao sa bawat rally ni VP Leni ay dahil sa mga artista sa entablado? Kahit walang artista, basta pinaniniwalaan natin ang kandidato, nandito tayo. Ay, pasensya na. Maraming artista ang naniniwala at sumusuporta kay VP Leni. Naku, abangan ninyo sa April, maglalabasan lahat yan. Pero ngayong gabi, marami rin tayong kasama artista. Oo, marami rin yan. Mamaya magsisipagbati dito yung mga artista. Yeah! Oo, at syempre, Caviteño sa Leni Kiko Thunder!